A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa baad Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, tayo po ay nasa panahon na kung saan mayroong pangamba, mayroong takot, at mayroong sakuna. Mayroong sakit, na lumalaganap sa buong mundo. Kaya naman, napapanahon na ating pag-uusapan ang isang kataga sa Quran na kailangan nating malaman. Ang kataga po na ito mga kapatid sa Islam ay ang Hasbi Allahu wa ni'mal wakil or Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ang Hasbunallahu wa ni'mal wakil ay kabilang sa dakilang panalangin na naulat mula sa Quran at sa sunnah ng propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan. Ano po ang kainaman? Ano po ang kahigtan ng panalangin na ito? Ng katagang ito? Ang kahigtan ng katagang ito mga kapatid sa Islam ay ito ay kabilang sa dakilang panalangin na naulat na mayroon itong kahigtan mayroon itong mataas na antas para kay Allah subhanahu wa ta'ala Pinakamainam na salita Hasbunallahu wa ni'mal wakil dahil ito ay binubuo ng tunay na pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala At ang sinuman na naging makatutuhanan sa kanyang binanggit na ito sa kanyang pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala ay bibigyan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kasapatan sapat na si Allah para sa kanya bibigyan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng proteksyon si Allah ang magpuprotekta sa kanya sa lahat ng mga bagay kaya naman kinakailangan sa isang aliping muslim sa isang muslim na maging makatutuhanan sa kanyang pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala. At lagi niyang babanggitin ang hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mga kapatid sa Islam, kailan po ba natin uh, babanggitin ang katagang ito? Saan ang kup ang katagang ito? Ang hasbunallahu wa ni'mal wakil ay angkop po ito ang panalangin na ito ay angkop sa lahat ng panahon na kung saan tayo ay dinaratnan o ang isang Muslim ay dinaratnan ng pagsubok, kalungkutan, pagkasindak, pangamba, kagipitan at anumang karamdaman na dumarating sa kanya ay angkop ang katagang hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dahil sa mga katagang ito ay pagbalik, paghiling at pangangailangan natin kay Allah na siya lamang ang makapangyarihan na magbibigay sa atin ng proteksyon at siya lamang ang sapat para sa atin at wala nang iba pa. Mga kapatid sa Islam, naulat sa isang hadith, sinabi ng propita Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, Inna Allah yalum, inna Allah yalumul ajas, walakin alayka bil kais fa idha galawaka amrun faqul hasbi Allah wa ni'mal wakil rawahu Abu Dawud mga kapatid sa Islam sinabi ng propita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunay na si Allah ay kanyang sinisisi ang mga walang kakayahan ngunit nararapat sa iyo ang maging malakas at kapag subalit kapag ikaw ay nalupig banggitin mo ang katagang hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ang hadith na ito mga kapatid sa Islam ay daif. Opo, ang hadith na ito ay daif at sinabi ng ating mga ulama na ang hadith na ito ay daif. Ngunit ang kanyang kahulugan ay tama. Kaya kahit siya ay daif, ngunit ang kanyang kahulugan ay tama. Sa kabilang dako mga kapatid sa Islam, Si Abdullah bin Abbas radhiyallahu an ay sabi Si Abdullah bin Abbas radhiyallahu an pinsan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang nagbibigay ng tarjuma or tafsir ng Quran sa panahon niya sa kapkanyang kapanahunan. Sinabi niya hasbunallahu wa ni'mal wakil ay binanggit po ito ni propeta Abraham alaihi salam alaihi salatu wassalam noong siya ay itinapon sa apoy ang hasbiyallahu, ang hasbunallahu wa ni'mal wakil ay binanggit ang katagang ito ay binanggit ni propita Abraham alayhi salatu was salam noong siya ay itinapon sa apoy. At binanggit rin po ito ng propita Muhammad sumakanya nawa ang pagpapala at kapayapaan noong sinabi ng mga tao sa kanya na ang mga tao ay nagkaisa para sa inyo, laban sa inyo kaya matakot na kayo sa kanila. Ngunit lalong tumatag ang pananampalataya ng propeta Muhammad at ng kanyang mga kasama at kanilang sinabi hasbunallahu wa ni'mal wakil sapat na si Allah subhanahu wa ta'ala para sa amin at siya ang mabuting tagapagtanggol kaya naman mga kapatid sa Islam kinakailangan na bilang isang muslim ay kanyang banggitin ang hasbun Allah wa ni'mal wakil o kaya hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sinabi ni Sheikhul Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, ang hasbuna ay si Allah lamang ang nag-iisa na sapat para sa amin sa lahat ng aming pangangailangan. Kaya po mga kapatid sa Islam, banggitin natin palagi, ang hasbun Allah wa ni'mal wakil o kaya hasbi Allah wa ni'mal wakil dahil si Allah subhanahu wa ta'ala ang sapat para sa atin ang siyang bukod tanging magpuprotikta sa atin banggitin natin po ito araw-araw, gabi-gabi umaga, anumang oras banggitin natin hasbi Allah wa ni'mal wakil o kaya hasbun Allah wa ni'mal wakil ngunit kinakailangan natin na maging makatotohanan sa ating pagbanggit nito. Tunay ang ating pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos po mga kapatid sa, sa Islam, sa pagbanggit natin ito, sa pananalig natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay gawin natin kung ano po ang mga ipinayo ng ating mga tanyag na mga maalam sa medisina o kaya sa mga sakuna, sa mga karamdaman, sa mga sakit na lumalaganap sa ating panahon ngayon. Ibig sabihin, ay unahin po natin ang ating pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos ay isunod natin ang ating paggawa o paggamit ng anumang payo ng ating mga tanyag na maalam sa medisina sa lahat ng mga sakuna na dumarating sa atin. Maraming salamat po Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Hasbunallahu wa ni'mal amal wakil